Personally, one of the phones na inabangan ko this 2026. Plus, ang dami sa inyo nag-request na i-review ko rin itong phone na ito. This is the IQOO Z11 Turbo. Fresh from the success ng IQOO Z10 Turbo, ang laki na in-improve na itong phone na ito. And magugulat kayo doon sa mga in-improve na dito over sa kanyang predecessor, which pag-uusapan natin right after this quick intro. So, the usual IQOO na box, simpleng IQOO na kasulat dito, and isang Z dito. Honestly, hindi mo nga alam kung anong model nito kasi wala nakasulat. Sa gilid, wala rin nakasulat. Except dito may barcode na nakasulat, Z11 Turbo. That's it. But hindi naman ako nagreklamo kasi simplicity is best pag walang nakasulat. Charot. So, ito yung kanyang phone. Bubungat agad sa'yo. Meron tayong free na jelly case na, well, malambot siya. Maganda kanyang transparent. Dalagang transparent. User guide ni IQOO. C2C cable. I like. Panundot. And of course, your Vivo flash charge sa charging brick na 100 watts. Type-C na siya, boys and girls. Mamaya sabihin nyo, discrimination ako eh. Alam ko may mga babae gumagamit ng IQOO phones. And so, labasin na natin yung phone. Color white. Tanggalin na natin. Uy, maganda. Ay, improve mo ka ng design, ha? I kinda like yung kind of design over sa Z10 Turbo. And looks quite refreshing din siya. And by the way guys, itong IQOO Z11 Turbo na may 12 gigs of RAM and 256 GB of storage, ang kanyang presyo, 22,800 pesos. And nabili ko to kay UKDB Gadgets, which I'll post the link on the description box below. Or just simply click yung YouTube shopping link para makabili kayo ng mga legit na phones na personally recommended ko and mga na-try ko na ng mga shops. Huwag na kayo paligoy-ligoy kasi ang daming scammers ngayon. Just a quick warning. Now, pagdating sa kanyang design, probably one of the things na nagustuhan ko sa kanya. Pansin mo, no, pag tinignan mo ang kanyang camera design, it looks very familiar. Remember nating phone 3A? Ganun na ganun ang kanyang camera design, except na sa gitna nga lang. And funny enough na nakukuha na ni nating ang recognition ng mga ibang brands. At pinagkokopya na rin siya, which I'm quite surprised din. Now, I like yung kanyang texture dito sa likod. It's matte finish. Medyo may kapit siya and honestly, I like it kasi wala kang fingerprints dito sa likod. Maganda din yung kanyang side, aluminum frames, and it looks quite like yung mga iPhone na design. Glass ang kanyang likod and glass yung kanyang harap. I'm just not quite sure kung anong klaseng glass ang meron dito sa harap, pero I'm pretty sure na maganda ang scratch protection nito. Except that wala akong makita sa spec sheet. And did you know guys, ang Z10 Turbo, plastic frame siya. So sinasabi ko sa inyo, unti-unti natin i-uncover yung mga improvements dito sa Z11 Turbo, which at the end, pag sinamarize mo lahat, mapapawaw ka lang talaga sa kanyang improvement. So yung aluminum frames nito is one improvement. Yung likod niya dating plastic back, ngayon glass back, which is two improvement. It's getting more exciting. Now, this one has a IP60 dust and water resistant, which is a big improvement from IP65 from Z10 Turbo. Tatlo na. Plus, another thing na napansin ko, gumaan tong phone na ito compared sa Z10 Turbo. Kasi nahawakan ko yun, halos isang buwan ko hawak din yun o mahigit. Ito, mas gumaan siya. This is just 202 grams, which is lighter compared sa Z10 Turbo na 212 grams. So, apat na tayo. Now, pagdating naman sa multitasking, the phone na ito, wala kang maging problema. And of course, doing all of the basic tasks na gusto mong gawin dito, like messaging, calls, text, maning-mani lang dito sa phone na ito. Ginawa ko rin naman the other tasks na gusto mong gawin dito, like mag-generate ng AI sa ChatGPT at sa Gemini, mag-video edit sa CapCut, paglaro ng mga AAA games. Lahat ginawa na itong phone na ito nang walang reklamo. Dahil this one is being powered by the all-new na Qualcomm Snapdragon 8 Gen 5. Which is also a step up, well for me, a big step up compared sa Dimensity 8400 from last year, Z10 Turbo. So nakalima na tayong improvement. And talaga yung performance nila dalawa na medyo may distansya. Kasi si 8400 alam naman natin kaya na. And ito si 8 Gen 5, talagang makita natin it's a flagship level of performance. Si 8400 alam naman natin hindi naman siya flagship level performance dahil yung mga 9400 yun ang mga flagship ni Dimensity ni MediaTek. And surprisingly, nakakuha ko ng 3.06 million points dito sa Antutu Benchmark version 11. And kung gusto mo makita ibang mga benchmark na ginawa ko dito sa phone na ito, i-share ko sa inyo.
Now, usapang battery tayo. It's the same battery size from last year. 7,600 mAh, pareho lang naman sa dalawa. Pero nang-improve pagdating sa charging. Dating 90 watts, ngayon 100 watts na. Well, for me, additional 10 watts is additional speed and lesser charging time compared sa last year. And pareho naman sila kaya mag-reverse wired charging, so pwede siyang maging power bank in case you need it. Makunan naman battery nito, honestly, tinry ko naman siya for several days and ginagamit ko siya as my daily driver. Perfect na perfect siya if you want a phone na hindi sobrang laki dahil this is more of a compact na flagship level phone. And honestly, matipid naman ka ng battery was almost can last me for 3 days without charging dahil matipid si Qualcomm Snapdragon 8 Gen 5 pagdating sa battery consumption. Tansya ko kaya na halos 3 days on normal usage. Pero of course, yung consumption ko might not be the same consumption sa'yo. It's just purely based on my personal experience. Pero nung sinalong ko sa PC Mark na battery stress test, nakakuha naman ako ng 25 hours and 40 minutes na screen on time. So naka-anim na tayo ng improvement kasi yung charging na tumaas din. Nakakasunod pa ba kayo? Nambibilang ba kayo? Well, honestly, I'm happy to tell you na yes, it seems like nakikinig nga kayo. And nga pala, bago ko makalimutan, this phone, support na rin niya ang Wi-Fi 7. Na Wi-Fi 6 na support ng Z10 Turbo. Ito na. And kung gusto mo makita ang full specs nito phone nito, ito, pakita ko sa inyo. Now, pag-usapan na natin right now ang kanyang display. Now, this is for some of the people might be a bit of a step down compared sa last year from Z10 Turbo. Si Z10 Turbo, ang screen size na is 6.78 but this time around si Z11 Turbo, pinalit niya ng konti. 6.59 inch. Kaya medyo mas compact flagship ang feeling nito phone nito. Pero hindi naman siya kasing lit ng mga 6.3 incher. For me, honestly, maganda ka ng grip and kaya ko mag one-hand texting dito sa phone na ito. Dahil lumit siya ng bahagya. AMOLED na ng display, 144Hz ang screen refresh rate, same pa rin from last year. Tumaas ka ng maximum brightness at 5,500 nits compared sa 4,400 last year. And nadagdagan siya ng 4,320Hz na PWM dimming para maprotektahan ang iyong mata pag matagal mong gamit to phone na ito. So, walo na. Now, if you're consuming to phone nito on social media, scroll ka dito on this phone, wala kang maging problema. Maganda ka na display, basta meron kang fast internet connection, kahit anong mga social media nang gamitin mo dito, shorts, reels, walang problema, mabilis mag-load. Pero kung pangit ang iyong internet connection, expect na medyo crappy din ang experience mo. Well, real talk lang. And kung nanonood ka naman mga videos dito on YouTube, on Netflix, walang problema, magandang ka na display, and it gives you that flagship level feel pagdating sa watching videos on this phone. Now, of course, gusto natin mag-sound test dito sa phone na ito, which ginagawa naman natin every single video natin. Meron siya 6 na butas dito sa ilalim and 4 na butas dito sa ibabaw. So, obviously, it's a little bit of imbalance. Pero pakinggan natin kung kamusta naman kanyang sound quality. Honestly, yung kanyang sound is okay. Not the best na na-try ko. Probably hindi nagkakalayo sa Z10 Turbo based sa naalala ko. Yung kanyang sound is just average para sa akin, pero maganda naman ang sound quality niya. Just don't expect it to be too loud. Now, of course, ang dami sa inyong gustong bilhin to phone nito as your primary gaming device. Good news sa inyo dahil this one can definitely play AAA games. And one thing na gusto mong gawin din muna before you start playing your game is mag-drop down ka muna ng menu and i-turn on mo yung monster mode dito. After ko mag-turn on ng monster mode, naglaro na ng mga game. Nilaro ko si Genshin Impact, Call of Duty Mobile, Wuthering Waves, and Where Winds Meet. Now, honestly, si Call of Duty Mobile, halos maning-mani na lang itong game nito on mga devices like this one, which has a Qualcomm Snapdragon 8 Gen 5. Sobrang ng smooth and wala kang mafe-feel na problem dito, walang lags, walang frame drops. And honestly, naka-achieve ako ng 120 FPS. Quite consistent naman siya, naglalaro siya between 118 to 121 based sa tinitingnan ko ng counter. Yung ganun sound is just average, hindi ko naman in-expect na sobrang lakas din siya. Pero one thing's for sure is very responsive ang kanyang touch. And pinakamainit na inabot ko dito is just 36 degrees Celsius after an hour of gameplay inside room temp. Pagdating naman sa Genshin Impact,
nakaabot lang ako ng just 60 FPS. Probably hindi pa optimized, no, yung chip na ito para dito sa game na ito. Pero overall, the gameplay was pretty nice, solid siya. Hindi ako nabitin sa kanya, no. Umabot kahit 60 FPS, smooth naman siya. Wala naman na-feel na lags or frame drops dito sa kanya. Okay ang touch response. You'll be able to enjoy this one. Kahit nagka-clash ako, nakikita ko lang naman, it's just 56 FPS, pinakamababa niya. And umabot lang siya na just 41 degrees Celsius after 30 minutes of gameplay. Now, pagdating sa Wuthering Waves, umabot lang din ako just 60 FPS. Hindi tayo umabot ng 120. Was hoping na sana umabot ng 120 to. Pero siguro nga, si Snapdragon 8 Gen 5, hindi pa siya optimized for this AAA games. Okay naman ang gameplay, smooth. Wala akong naging problema. Frame drops, halos wala naman ako na-feel. Powerful enough naman siya to power these AAA games. And yung kanyang touch response is fast. Yung sound is just okay. You would probably want to put on your TWS para better ang ganang gaming experience. And so far, siya yung pinakamainit ng game na inabot ako ng 43 degrees Celsius after an hour of gameplay. Now, pagdating naman sa Where Winds Meet, medyo bago pa ako dito sa game nito. Medyo, I'm still trying to figure myself out dito on this game. Pero nag-enjoy ako dito sa game na ito, sa kanyang RPG game. Pinakamataas na inabot ko lang sa frame rate 45, pero naglalaro siya between 43 to 47 pag tinitingnan ko kanyang FPS counter. Lalo na kung naglalaban na, no? Though wala pa rin namimit ng mga bosses dito, just mga minor enemies lang. Kasi medyo bago pa lang ako dito. Okay naman kanyang graphics. Happy ako sa kanya. And pinakamainin na inabot ko is just 40 degrees Celsius. Now guys, for me, one thing na gusto mo itanong din sa akin is that may 5G nga ba siya? Well, honestly guys, sad to say, 4G plus lang pinakamataas na inabot ko dito on this phone, mapag-Globe or Smart. Si dito lang umabot ako ng 5G signal. Pero kung once nag-upgrade ng mga cell size si Globe and Smart into SA na 5G, expect na makakuha ka na ng 5G dito on this phone. Globe and Smart, beke naman. Now, right now, titingnan na natin ang kanyang camera performance. Well, sinabi ko sa inyo, medyo mukhang nothing phone 3A ang kanyang camera module dito. And guy, eto, ang laki ng nilundag niya compare sa Z10 Turbo. Dati si Z10 Turbo, isa lang kanyang camera sensor. Just a 50MP na camera sensor, wala na. This time around, aba, ang laki na ng tinalon niya. 200MP ang main camera sensor, together with a 8MP na ultra-wide lens. So, pang-siyam na ito na improvement. And this phone can shoot you up to a 4K and 60fps sa kanyang rear camera. Ang kanyang front camera is also malaki ang nilundag. Dating 16MP ng front-facing camera that can only shoot you up to 1080p and 30fps. Aba, ngayon, ibahin mo siya. Ang laki, sobrang nilundag. 32MP that can shoot you up to 4K and 60 FPS. Guys, yun pa lang, no, 10 na tayo. 10 improvement na from Z10 Turbo, which is one of my favorite recommended phones to you. Ito, sobrang laki na inilundag niya. Just real talk lang guys, no. Talagang kahit ako personally, napawaw ako sa kanya. And grabe, ito naman mga samples na na-capture ko dito on this camera. Pag tinitingnan ko naman mga outdoor shots na nakuha ko, medyo saturated ang mga greens niya. Well, almost the same naman sa Z10 Turbo. Medyo mas towards the darker green ang shades niya. Okay naman siya pang post sa mga FB and IG. Except that one thing na napansin ko, yung kanyang orange is a little bit pale compared do sa actual na nakikita ko with my naked eye. Pero yung kanyang purple is okay, di sa aking mata. Yung kanyang color accuracy. And happy rin ako na na-capture ko dito si Mingming. Well, sharp pa rin siya, no? Kahit 2x zoom na ito. Now, if you're trying to capture some flowers for this Valentine's, okay naman mga flower shots na na-capture ko dito sa kanya. Sharp, expected naman, and looking pretty good and solid. And even furthermore, flower shots na na-capture ko, talagang Valentine's sa Valentine's, so guys, okay na okay siya. If you're trying to capture mga figurines naman dito, okay naman. And tinry ko namang gamitin ka ng ultra-wide lens and zooming it all the way to 10x zoom. Honestly, this one can even go further to 30x zoom. Pero feel ko hanggang 10x zoom is still pretty much solid pa rin ang details. Now, one of my favorite things to do is food photography. Now, pagdating sa food photography, expect to give you some really nice snaps
and happy naman sa results dito. There are times na pag under the halogen bulb, medyo nag-overexpose some of the photos na na-captured ko. Can't blame it kasi hindi naman the flagship level camera. Pero overall, mga hood shots na na-capture ko dito are good, looking yummy. Hindi siya mukhang pale kasi there are some cameras sa pag kumukuha ng mga food photography medyo mas pale. Ito tama lang, no? Hindi siya naman sobrang yummy tingnan. Pero overall, happy naman ako sa mga results na nakuha ko dito sa kanya. And trying some figurines dito sa Pop Mart, okay din, mga na-capture ko dito sa kanya. One thing na nag-improve is ang kanyang selfie camera. I remember si Z10 Turbo, medyo sinabi ko na so-so lang ang quality ng kanyang front-facing camera. Pero ibahin mo dito sa Z11 Turbo, nag-improve. Probably nakinig sila sa atin. And honestly, kahit hindi naka-turn on ang beautification, medyo makinis ang mukha ko dito, mukhang gwapo, sana all. Pero pagdating naman sa indoor, expect mo na medyo mas softer siya, hindi na ganun ka-sharp tulad mga outdoor shot natin. Pero it's still for me very much acceptable. Now ito ay video sample from the front-facing camera. Ito naman ang front-facing camera ni IQOO Z11 Turbo. Kaya rin niya mag-shoot up to 4K and 60, which is surprisingly good. And the resolution really solid. No? Yeah, just panning around. Okay naman, hindi siya nakakahilo, which is pretty good. And here is a sample from the rear camera. Guys, etong IQOO Z11 Turbo, kaya niya mag-shoot up to 4K and 60 FPS ang kanyang rear camera. And based sa akin observation, solid naman ang kanyang color science, no? And kahit mag-pan ako ng left and right, yan. Okay naman siya, no? Stable naman siya, hindi siya nakakahilo. Now guys, sinabi ko sa inyo, there are 10 big improvements na meron ng phone na ito, si Z11 Turbo compared sa Z10 Turbo. It's hard not to recommend this phone. Sobrang okay siya at that price point, 22,800 pesos sa kanyang 12256. Ano pang inaantay ninyo guys to? Talagang, for me, this is a must-buy na phone itong 2026. Ang IQOO Z11 Turbo. Probably the only thing na mag-hold back sa akin dito is wala siyang 5G, pero it's not too much of a deal breaker. Umaabot naman siya ng 4G+, which is for me still okay pang browse ng internet. And still, marami pa namang area dito sa Pilipinas na walang 5G. So, well, still okay. Now, kayo guys, are you willing to save up para sa IQOO Z11 Turbo? Let me know in the comments below if you're willing to buy this phone at that price point. Medyo tumaas siya ng konti, pero sobrang worth it para sa akin. Now, if you find this video helpful and gusto mo i-share sa inyong friends, feel free to do so. Every share na ginagawa ninyo sa aking video is definitely appreciated ko. And of course, ina-encourage ko kayo to like, subscribe dito sa aking channel so you don't miss out sa mga rare reviews just like the IQOO Z11 Turbo. So, paano yan? Hanggang dito muna ako. I'll see you on my next video. Peace out. And so, ako para si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.